ay sumapit, tayo ay mangagsiawit ng magagandang himig, dahil sa ang Diyos ay pag-ibig. Nang si Kristo ay isilang, may tatlong haring nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganaan. Tayo'y mangagsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral. At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Sa may bahay ang aming bati, Merry Christmas na malwalhati. Ang pag-ibig pag siyang naghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanhi po ng pagbarito, hihingi po ng aginaldo. Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo't kami namamasko. Ang Pasko ay sumapit na naman, kaya tayo ay dapat na magdiwang. Pagkat ngayon ay araw ng pagsilang ni Jesus na di natin malilimutan. Halina tayo ay manalangin, nang tayong lahat ay kanyang pagpalain. Ang Pasko ay ating pasayahin sa pagmamahalan natin. Maligayang Pasko sa bawat tahanan. Ang dalangin namin sana ay makamtan masaganang buhay sa taong darating. Ang maging palad sana natin. Dinggin lamang ang dalangin, darating ang hangarin. Sama-sama na awitin ang isang Ama namin. May gayak ang lahat ng tahanan, masdan nyo at nagpapaligsahan. May parol at ilaw bawat bintana, may sadyang naiiba ang ibang kulay. Kay ganda ang ayos ng simbahan, Ang lahat ay inaanyayahan. Nang dahil sa pagsilang sa sanggol na siyang maghahari ng panghabang panahon. Ang Pasko'y araw ng bigayan, ang lahat ay nagmamahalan. Tuwing Pasko ay lagi ng ganyan, may sigla, may galak ang bayan. maligaya, Maligayang Pasko kayo'y bigyan, masagana, masaganang bagong tao'y kamtan. ipagdiwang Araw ng may kapal, upang manatili sa atin ang kapalaran, at mabuhay na lagi sa kapayapaan. Mano po ninang, narito kami ngayon humahalik sa inyong kamay. Salamat ninang sa aginaldo kong inyong ibibigay. Pasko na naman, kaya kami ngayon'y naririto, upang kayong lahat ay aming handugan ng iba't ibang himig na pamasko.